Isang araw na naman ng pagiging typical na estudyante. Bukod sa pagiging late, wala rin siyang medyas. Dahil hindi tayo rich kid, hindi tayo pinalaki sa luho ng parents natin. Tricycle muna tayo at tiis-tiis sa kalahating puwet na upuan. Subscribe kung relate. Hindi ko alam kung bakit ganito ang boses ko, pero hindi ako adik. Ngiting pasado sa isang SEM ang makatayo sa upuan kung saan ka nagkakalyo ng iyong puwet. Bayaran na naman ang pamasahe at maririnig mo na naman ang mga linyahang, "Pre, may barya ka ba? Ikaw muna, bayaran ko mamaya." Sa gate pa lang unang sasalubong na sa'yo ang principal o mas kilala sa tawag na Jaguar. Hindi mawawala sa tabi mo ang kaisa-isa mong kaibigan na nagiging present ka kahit hindi ka pumasok at handa pang gumawa ng assignment mo para sa'yo. Sa kasamaang palad, hindi pa rin kayo magtatagpo at paghihiwalayin ng isang teacher. Sa pag-ikot ng ruleta, siya ay papasok sa isang klase. Klase ng mga nagtagumpay. Ibaon sa limot ang mga mapapait na nakaraan at harapin ang hagdanan ng buhay. Sa pagpasok ng silid kung saan ilang oras kang uupo, kalyo sa puwet na naman ang aabutin. Kritikal ang pagpili ng upuan. Siguraduhin mong ikaw ay komportableng matulog anumang oras. Milo everyday ang nakasanayang almusal dahil napanood ko ito sa TV. Ito ay may katas ng muta, ginseng, taurine, ginkgo biloba at ihi ng kambing. Nakalimutan ko palang sabihin na engineering pala ang ating kurso. Sa kaliwang kamay na kunwaring nagsusulat para lang may ma-video ay GTech na paborito ng estudyante. At sa kanan naman ay ang hiram mong ruler sa kaklase mo. Kaklase mo pa last sem. Para sa akin, hindi ko kinakalimutang lagyan ng makulay na papel ang aking GTech para madali kong makuha ito sa mga masasamang kamay. At dahil syntax error din lang ang lumalabas sa calculator mo, pack all of your shit and go home. Habang dinedemonyo ko ng mga tropa mo na umuwi na at magnguyaan na lang kayo ng syota mo ng sago sa milk tea. Wait, wala nga pala tayong syota. Kaya papasok na lang tayo sa klase. Total, last subject naman na. At hanggang alas 8 pa ito. Alas 8 na ng gabi at unti-unti nang nawawala ang bisa ng Milo everyday. Habang ako ay kunwaring nakikinig, abala naman si Camille na nagre-reply ng kanyang jowa sa likod. Wala pala siyang jowa. Nyangay boy, andito tayo ngayon sa panaginip ni Bon Oli. Tayo ngayon sa panaginip ni Bon Oli. At sa panaginip, hindi natin alam kung nasang lugar tayo. Subaybayan natin ang kanyang paglalakbay sa kanyang panaginip. Natulugan na naman niya ang 8:30 night class niya. Nasubukan nyo na bang nakatulog sa inyong night class? At sa inyong pagtulog ay kung saan-saan na kayo nakarating. Hindi natin alam kung nasaan tayo. Pansin nyo ba na kapag kayo ay nananaginip, may mga nakakasalamuha kayong hindi nyo kilalang mga tao. Hindi nyo alam kung nasaan kayo. Dahil ito ay isang panaginip. Bilang estudyante, nakakabagot ang night class. Imagine mo yun, pagod na pagod ka na dun sa isang buong araw na cycle ng pag-aaral. Gising ka ng umaga, kakain, pagtas kumain, gagayak. Pagkagayak mo, late ka pa sa 7:30 class. Siyempre, lahat kayo naging estudyante at lahat kayo estudyante pa lang. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe ka na. Libre ang shoutout dito. Kairing mo na rin yung notification bell. Boy!
Legit boy, ang init dito sa panaginip niya. Mabilis kasing uminit yung katawan ko. Tignan mo tong eyeglass ko boy. Nagmo-moist na eye. Kung mapapansin nyo lagi yung damit ko, puro plain. Aminin man natin o hindi, mas pipiliin natin yung plain black na t-shirt. Kasi alam nyo na, pag plain white, dugyutin tayo. Kakaingit yun boy. Kung saan na tayo dinadala ng ating panaginip. Kung sino-sino na rin ang nakakatabi natin dito sa van. Kilala nyo ba yan? Subscribe nyo na lang siya sa channel niya boy. Rain, R-H-E-I-G-N. Rain Peralta daw yung channel niya. Hindi ko na alam kung saan kami dinadala talaga boy. Tignan nyo. Wow. Hindi ka nag-ano sa messenger call? Diba? Napakaganda. Wow boy, ang laking silyasi. Pinapaitan. Pasali. 1, 2, 3. Sinong wala? Bilisan mo, ang ganda ng lighting ko. Lapit na kayo ah. Yun oh. Uy boy, meron pala tayong ganito boy. Ano ba yan? Sino ba to? Multo sa panaginip mo. Sa panaginip, hindi talaga malalaman kung anong nangyayari boy eh. Kasi may gwapo sa panaginip mo boy. May gwapo sa panaginip. Eh, nananaginip lang tayo. Binibigyan pa tayo ng ganyan. Ano ba yan pre? Wow. Isuot mo sim. Engineering Congress. Nakasuot. Wow, delegate. Nanaginip lang tayo sa loob ng classroom, tapos meron na tayong ganito. Engineering Congress is an annual two-day national event organized by the Civil Engineering Executive Organization here in the University of the Philippines, Los Baños. He's often described as a bunch open opportunities for the open. Since then, Hindi pa natin masisigurado kung saan na mangyayari ang susunod na kabanata ng kanyang panaginip. Siya ngayon ay pinagpapawisan at init na init sa loob ng klase. Kaya malamang nananaginip siya, nandun siya sa isang resort. Napakagandang resort. Panaginip. Dito sa panaginip, marami tayong pera. Ay, wala nang bayad ko na sa Tadlac. Ang kwartami. Dito sa panaginip ay wala pa rin pera si Symphony. Hoy, panaginip! Bilisan mo! Awan kwartami! Tignan nyo naman yung view dito, men. Sobrang ganda, men. Wow! So sweet! Itong pinagbabawal dito, boy. Bawal maligo sa panaginip. Pero ito try natin. Baka maihi naman tayo sa totoong buhay. Sa daluyon ng kapalaran, minsan sa buhay, kailangan din nating umalis sa realidad. Oo, panaginip lang ang lahat ng ito kung saan dito ay walang imposible. Ganon din sa totoong buhay, lahat ay posible.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off as friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. It's so cold outside, I'm alone. Break down, always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone.